Kumusta po sa inyong lahat? Ngayon po ay magluluto ako ng ampalaya kong karne. Ito po yung ating mga ingredients. Oil, light sauce, oyster sauce, bell pepper na pula, pwede rin ang green, onion. Itong onion isa lang, medium size. Tapos itong aking garlic, mga 4 na cloves. Tapos itong aking ampalaya, isa lang. At saka itong aking karne, less than 1 kilo. Tapos ito ang ating paminta. Saglit lang po, may kukunin po pala ko. Makakak lang na ating oyster sauce. Okay, mag-start na po tayo. Magkukunti lang po ang ingredients, bali 4 lang. Kasi itong bell pepper ay optional lang. Start na po tayo. Maglagay po tayo ng oil. Sangkutsa muna po natin ang laman ng baka bago natin ilagay ang bawang at sibuyas. Para medyo na-fry ng konti. Ito nga pala ay na-marinate ko na sa 1 spoon ng oyster sauce. Tapos mga 2 spoon ng light sauce. At saka ng kaunting 1 spoon ng paminta. 1 teaspoon, maliit. 1 teaspoon ng paminta. Mahangin. Minarinate ko na po siya ng mga 1 hour para yung oyster at saka yung light sauce ay tumalab na sa karne na baka, sa karneng baka. Kaya pag ginisa natin siya, kung kulang na lang sa alat, saka na lang natin titimplahan ng oyster at saka ng light sauce. Atin mo na siyang ipa-fry ng konti para medyo masarap naman. Siya nga pala, pag maglalahok po kayo ng karne sa ampalaya, yung maninipis lang po yung slice para siya madaling maluto. Maninipis lang ang slice ng karneng baka. Matagal ko na pong niluluto itong ampalaya kong karne. Nung nasa Pilipinas pa ho ako, meron akong maliit na tindahan ng lutong ulam. Isa to sa mga menu ko. Bali, ang nagturo sa akin magluto nitong ampalaya kong karne ay yung kaibigan kong Bicolana.
kung medyo naman po malalaki yung gayet niya ng beef, pakuluin niyo muna. Tapos pagka medyo malambot na, saka niyo isangkot siya sa mantika, sa bawang at sibuyas. Tapos saka niyo lagyan ng konting tubig. Tapos pag konti na lang yung sabaw, sabay gisa na ng ating ampalaya kasama ng karne. Kaya po nilagyan ko siya ng oyster sauce. Ito na po yung magpapalapot dito ng sabaw. Kahit hindi niyo na siya lagyan ng all-purpose flour. Yan o. May ilan yung isasangkot siya na lang natin siya sa, tapos lalagay natin siya sa isang tabi para may sangkot siya naman na igisa naman natin yung sibuyas bawang. Lagyan natin ang bawang. Dagdagan ko lang po ng kaunting oil kasi parang tubig yung sabaw ng butter. Sunod natin ang sibuyas. Pag nag-golden brown na ang bawang, lagyan natin ang sibuyas. Ito, pwede na. Parang naka-fry ng konti ang beef. Masarap. Kailangan natin maluto ng konti ang sibuyas bago natin siya i-mix. Tapos, pag nahalo na naigisa na natin sa sibuyas bawang, saka natin siya lalagyan ng kaunting tubig. Tapos, pag kumukulo siya, saka natin matitikman kung may lasa na. Kasi minarinate ko na siya eh. Pag tama na yung lasa sa marinate, hindi na natin dadagdagan. Ayan. Tapos, tama na natin siyang ganan. Lalagyan natin siya ng sabaw. Madali lang siya lumambot. Nagdagan ko pa ng konti. Yan. Hintayin po muna natin siyang kumulo. Yan. Pagka kukunti na yung sabaw, saka natin lalagay ang ampalaya.
Tapos, atin siyang takluban. Hintayin na lang natin siyang maiga ng konti. Tingnan natin kung may lasa na siya. Lalagyan ko po siya ng konting light sauce. Tapos, ang ilalagay ko na po ay itong nilagyan ko ng sabaw na sayang naman yung aking oyster. Inanaman ko ng tubig. Takulong po ulit natin. Mga 10 to 20 minutes luto na po yan. Natin kung may lasa na. Sama ko na po siguro itong ano ng oyster. Pinibigan ko kasi yung bote ng oyster kasi sayang naman. Ganyan na lang natin ng konti. Tignan ko na kung malambot na ang laman. Malambot na ang laman. Igay na lang natin ng konti ang sabaw. Sarap! Yan, pwede na po natin ilagay ang ampalaya.
masyadong sabaw. Dapat medyo crunchy yung ampalaya, hindi masarap pag luto. Po muna sa ibabaw ang ampalaya para hindi masyadong maluto. Para crunchy. Lagyan na po natin ang bell pepper. Optional lang po ang bell pepper. Ito po, luto na. Luto na po ang ating ampalaya kong karne. Sarap. Lagay po natin siya dito dahil masyadong luluto ang ampalaya. Yan po ang ating ampalaya kong karne. Luto na yung ating ampalaya kong karne. Tikman ko muna po yung aking niluto. Parang hindi ko na matiis. Ang sarap. Kuha muna tayo ng ampalaya. Kuha muna natin. Sarap. Crunchy, crunchy. Lambot ng karne. Ito po, tapos na po yung niluto kong ampalaya kong karne. Sana po magustuhan nyo. Mag-like lang po kayo, share and subscribe, and click the bell button below para lagi po kayong updated. Pasensya na po kayo, hindi ko na po natiis tikman. Bye-bye! At sana lagi kayo mag-iingat.